Oh, yan, yan. Lapit na, malapit na. Yan. Ito na lang pag naigano niya. Oops. Lapit na. Yun na, lapit na. Nagkaroon yung kamay eh. Karoon anak ko yan. Naku, wala na. Tinulungan na. Pagod na eh. O yan, naiiyak na. Pagod na. Pagod na eh. Oh. Pagod na ang apo ko. Pagod na ang apo ko eh. Hindi ko na po kaya eh. Hindi na kaya eh. Pagod na Pagod pituto na eh. Pagod na pituto eh. Bigla lang tupa pa.